Ito ang pag-chop ng onion. Onion na dice. Yan guys, onion.
mag-chop ng diced onion. Turo mo kayo. Basta nakadikit lang yung dulo ng kutsilyo. Tapos ito na kanya. Ano? Ang bilat. Kailangan ko ng 2 kilo. 1 kilo na to. Ayan, ganun lang po mag-slice ng diced onion. Ayan, hatiin nyo muna yung onion sa kalahati. Tapos i-slice nyo dito. I-slice nyo ng wag nyong isa tuloy para hindi maputol. Buo pa rin siya. Ayan, buo pa siya, oh. Tapos ngayon i-slice ng ganito para dice na siya. Ayan. Ayan, dice na siya. Konting ano na lang. Konting chop na lang, liit na yan. Ayan. Tamang-tama ito pang pang gisa-gisa. Ganyan lang kalaki. And guys, thank you so much. Musikerong Uragon. I teach you how to chop onion, diced onion. Thank you so much. Bye-bye. Don't forget to subscribe to my channel. Thank you.